Hi! So, first of all, gusto mag-thank you sa ating mga subscribers. As of yesterday, naka 600 subscribers na po tayo. Thank you! So, ngayon, gagawa ulit tayo ng video about sa food naman. So, gagawa tayo ng Milo Ice Cream. Ang ingredients lang ay Milo and condensada. So, since ito yung mga most requested videos ngayon, so, try din natin gumawa. So, of course, may videographer tayo ngayon. Ito siya. Yun, nahiya daw siya. O, yan. So, siya po yung aking magiting na taga-video. Ilalagay ko na lang yung picture niya sa taas para ma-recognize naman natin siya. So, let's start na po.